Yung green sign, ibig sabihin kumikita na siya. Hello everyone! Welcome sa aking channel na Busy Man 24/7. At ngayon, isishare ko sa inyo kung paano ako kumikita sa Facebook. At saka isishare ko sa inyo yung proof of earning ko from Facebook monetization. Guys, kung gusto ninyo malaman kung paano mag-apply na nito ng complete info, step by step, i-click ninyo yung description ng video na ito. Nandoon yung link ng una kong video kung paano mag-apply. Guys, ito yung monetization ng Facebook. Monetize ad breaks. So, last week lang guys, is nasali na yung Philippines para kumita ng pera at mamonetize ang ating mga video sa ating Facebook page. Ang kagandahan pa niyan guys kasi yung language niya is kasali na yung Tagalog. So, hindi na tayo mahihirapan mag-film na pwede na yung Tagalog na language. Especially, nahirapan ako mag-film na English yung video ko kasi hindi ako marunong mag-English. Bago ka guys ma-monetize ng Facebook, kailangan mo makomplete yung requirements kung sino yung maka-sign up for monetization. So, kailangan mo sumunod sa monetization eligibility standards. So, kailangan mo in the last 60 days, you need to have had 30,001 minute views on videos that are at least 3 minutes long. Then guys, kailangan mo ng 10,000 followers sa mismong Facebook page mo. Then, kailangan yung country mo is available siya for ad breaks. Ayan yung aking Facebook page guys, Beauty from the Kitchen. Yung page ko na to is, nag-earn na siya ng money. Kaso, isang video ko pa lang yung na-approve for monetization. Pero, humahakot naman siya ng views. Kaya, okay lang din. Then guys, hindi basta-basta yung pag-approve ng video for monetization para maka-earn ng money kasi kailangan marami agad yung views para ma-approve ka sa para mag-green sign yung video mo. Kasi yung iba kong video is still under review dahil hindi siya as in karamihan ng views. So, kailangan marami yung views mo bago ka ma-approve for earning. Mabilis yung kita sa Facebook guys kasi mabilis yung views sa Facebook dahil pwede mong i-share, din mapapanood na ng mga friends mo. So, paano ba kayo mag-start gumawa ng page guys? Kung nakikita nyo tong sign na to guys, itong tatlong linya, i-click nyo yan. Tapos, may makita kayong pages. Click nyo rin yan. Tapos, guys, yan na. Click nyo lang yung create page. Ayan. Then, click niyo yung get started. Then, yung name ng inyong page, kung ano yung name na ilagay ninyo. So, example, yung names ng page ko is Donna. Then, after nyan, i-click niyo yung done. Then, i-click niyo yung next. Then, choose lang yung category guys. Kung about saan ba yung ninyo, Facebook page. Like, example, business or personal blog. So, I choose personal blog. Then, choose ninyo yung next. So, dito guys, tatanungin kayo na mag-add ng website. Pero, kung wala kayong website, i-skip nyo lang. See? You can skip this step if you don't have a website. So, click lang ninyo yung next. So, yan na yung page na ginawa ko guys. Kung hindi ka pa ready maglagay ng picture sa Facebook page mo, i-click mo lang yung next. Ngayon naman guys, about naman sa cover photo,
pwede mo siya lagyan. I-click mo lang itong camera sign. Tapos guys, kapag hindi ka pa rin ready, i-click mo lang yung visit page. So, tingnan na natin yung aking bagong gawang Facebook page. Ayan guys, ganyan yung magiging hitsura ng inyong Facebook page. Yan yung hitsura ng bago kong gawa. So, i-edit nyo na lang siya guys. Like, add a button. Then, kung gusto nyong lagyan ng description, create a username, then try another page admin, yung mag-add ka ng admin. Tapos, invite mo yung mga friends mo na i-like yung page mo. Tapos, kung gusto nyo naman mag-upload ng video guys, ito, click lang ninyo yung, itong publish. See? Public. Tapos, i-click nyo lang yung photo or video nyo kung ano yung i-upload nyo. So, kung picture, bawal pagsabayin ang picture at saka yung video guys ha. Kailangan kung picture lang. Kung video lang. So, kung wala yata akong video dito. O ito. Kung halimbawa video, i-click mo lang yan. Then, done. Ayan. So, see something. Lagyan mo ng caption yung video mo. Then, continue lang. Hindi ko siya i-upload kasi hindi ko siya i-continue. So, kapag nag-upload kayo, ganun lang gagawin nyo ha. Ngayon naman guys, ipapakita ko sa inyo yung proof of earning ko from Facebook monetization. Ayan yung video ko guys na kumikita na sa Facebook. Yan naman yung kita niya sa loob ng 1 month and 2 weeks. Kung makita nyo guys, naka-green sign siya, ibig sabihin kumikita na siya. Yung mga blue sign, ibig sabihin under review pa siya.